friendship. Mag-isa lang ako kakain. Napaka-healthy ng aking food. Burgers, coffee, chicharon, french fries. Sabi na, kain. Kain tayo mga friendship. Suka ka. Burger. Wala. Mag-isa lang ako. Kaya ka. Kunti mo lang. Ito na nga punan ko. Stop natin ito. Basta. Basta bumili ako ng McDo burger sa labas. Ako na lang gumawa. Diba? Tipid pa. Chicharon naman tayo. Walang maayos daw. Parang pulurin na natin. Pulurin na naman natira. Okay lang. Okay, ketchup.
Ito pa kami gumagawa naman. Busin ka sa. Oh. Up, marami na yung Friday. Kasi mali na maba. Nailing na sa kwarto na rin doon. Russell, sa baba. Charon, charon. Charon na masarap. Nilibili ka lang. Ulit gusto ko nang iwasan. Diet na ako. Healthy food na kakainin ko. Wala. Basta. Kumpulan ko ang spot yun. Ah. Ayun. Ah. Ah. Apa? Alhamdulillah. Ubus na. Yung suka, oh. Ubus na rin. Diba? Ano yung mga friendship? Tapos na ang aking mukbang na mag-isa. Sarap kumain. See you next time. Bye mga friendship.